Hindi ko wala yung ano. Magaspang yung papel. Gas na lang. Welcome to my YouTube channel, Kabutig TV. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan, ito yung ating ginagawa na flooring. Mag-isa ko lang binuhusan. Ito yung pumapak na tiles. Nalinis ko na rin gilid. Naghaluan ko. Kunti pang dumi. Tapos yung simento ko.
Ayan.